Ilan? Ilan? Wala man! Hindi mo nakita! Isa pa! 1, 2, 3, go! Hey! Siyempre kung may Christian, mag-atin! 2, 3! Hindi mo nakita! Isa pa! 1, 2, 3, go! Si Ate Margie dapat mag-kiss! Ate Margie! Ate Margie! Ate Margie! 1, Ate Margie mag-kiss kayo! 1, 2, 3, go! Kain na. Tabang daw. Tabang. Matabang ang panlasa ko. Pangalawa na yun, matabang. Tabang? Matabang ang panlasa ko. Ako na yung alak. Sila buhay para mabigyan kami ng bahay at magagawa ang aming pamumuhay kahit sa paano bago na talaga sa dati. Kaya malaking pasasalamat ko po sa inyong lahat na simpahuay at sa mga sponsor po nagmamahal po lalo kay Kuya Noli sa mga nagtutulong sa kanila. Maraming salamat po. Sana po lalo po silang makatulong sa mas marami pang nangangailangan po. Thank you po. Ayan, siyempre si Kuya Bong, hindi mabubuo kung wala ang mister. Eh! Sa inyo. Ang masasabi ko po, maraming salamat po sa inyo, Team Paway, lalo na si Kuya Noli, tapos mga sponsor, viewers, maraming pong salamat sa inyo. God bless you po. Thank you. Sa anak ni nanay, kahit isa lang na pwede magsalita dito sa para lang maano ng mga viewers. Ayun si Kuya, yan pala, sa anak ni nanay, tatay. Ayan. Good afternoon po sa ating lahat dito. Magpapasalamat po ako sa buong team ng Team Pahuay. Kasi po, nabigyan sila nanay ng magandang bahay ngayon. Komportable na sila, hindi na mababaha. Magpapasalamat po ako sa Team Pahuay, kay Kuya Noli, sa lahat ng team. Tapos po sa lahat ng nag-sponsor nitong bahay nila nanay, maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa Team Pahuay kasi maganda po ang kinalalabasan ng team nila. Basta maraming salamat po. Sana po ipagpatuloy nyo lang yung pagbablog ninyo, team. Salamat sa sponsor, salamat. Ayan, salamat din po. Siyempre si nanay. Nanay Mada. Meron si Kuya Noli na sasalamatan ko. Salamat Kuya Noli sa kaso mga nagtabang ka ng mga viewers na. Sama nangagsawag ka na mong nagkukadibaloy na mo. Salamat Kuya Noli. Ayan, siyempre si tatay. Si tatay. Ay, pwede bang kiss tayo? Kiss? Wala bang kiss tayo sa pamilya? Kiss, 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 kiss. Ilan? Wala man! Hindi mo nakita! Isa pa! 1, 2, 3, go! Hey! Siyempre kung may kiss dyan, mag-ate Marilyn! Hey! Siyempre, 1, 2. Hey, kiss! Kiss! 1, 2, 3. Di mo nakita? Isa pa! 1, 2, 3, go! Si Ate Margie dapat mag-kiss! Ate Margie! Ate Margie! Ate Margie! 1, Ate Margie, mag-kiss kayo Kuya Bong! 1, 2, 3, go! Alright, so napakasaya po.
Siguro final message, syempre salamat kay God, viewer, sponsor, sa Team Paway, sa araw-araw na namin, pagbuhay, lahat-lahat, sa samahan ng team. Sana umapa pa ang sponsor, viewers, team, syempre, at para marami pa tayong matulungan. Sa ngayon, may mga naka-line up pang pabahay. Sama-sama po tayo sa pabahay ni Chinchin ang kasunod. Tapos meron pa rin naka-line up sa ako na i-announce. Salamat muli. Umulan, umaraw, pagod, hirap, syempre. At salamat po muli. At tuloy-tuloy lang tayo. Palakpakan tayo, sama-sama tayo sa tuloy-tuloy. Right? Tatay. Salita Si ka. tatay pala, di mo pala nagsalita. Oo, si tatay. Si tatay, di mo nagsalita. Sige, si tatay. Tatay. Nagpapasal. Dalawang kanagugadaing bukasundi. Papasalamat ako. Lalong sa Kuya Nuli. Lalong sa mga kaiba. Namin. Si Vince. Ayan. Si Vince muna, si Vince. Hindi pa nagsalita. Hindi pa nagsasalita si Vince. Kailangan mo pala. Kailangan yun. Ayan po, unang-una, nagpasalamat ako kay God. Siyempre sa team, mga sponsor, viewers, at sa lahat ng nagsuporta sa pabahay ng team Paway, siyempre kay Kuya Noli. At siyempre sa nag-scout sa kanila ni Mary, sa mag-asawang Ate Mali at Kuya Joseph. At dito, kung hindi dahil sa maagang pagising ni Kuya Noli, kailangan talaga, maaga talaga. Kung mahal mo yung trabaho mo, maaga ka talaga. Tutod na kayo kasi kung hindi naging maaga yung pagising ni Kuya Noli, hindi niya matutuklasan o hindi mahagip ng camera si tatay. No, kung papanoorin natin yung umpisa ng vlog, si tatay nadaanan pagbusbong ng araw, paglabas ng araw, nadaanan ni Kuya Noli. So, naniniwala ako na daig pa na maaga pa masikap. So, yun lang. Ayan, lang siguro, yung mga nandito, kung lahat naman tayo may data na, no? Kung pwede niyo pong i-search sa YouTube ang bawat channel namin. Kung may mga time po kayo, pwede niyo importante yung pag-share ng mga vlog para mas kumalat at mas maraming makakilala sa amin. Nawala na yung sasabihin ko. Kaya na may gusto ko sabihin, nawala na. Nawala na nga. Malapit na tayo mag-start kina Chinchin. Sa Chansha ko, second week ng December. Kasi itong week na to, almost patapos na tayo kay Cum Laude. Tapos siguro second week ng December. Nag-offer na si Kuya Bong sa unang araw, tutulong sila sa paghukay. Salamat. Ayan. Ayan. So sige po, salamat po muli sa inyong lahat. Palakpakan po tayo. Salamat. Kailan na po. Hindi ka nagpalakpak. Hindi makapalakpak. Ano po? Kain na. Buffet na lang, buffet. Ibang platinum. Ayan, kainan na. Amoy. Kainan na po. At nagsasalita yung barangay council. Barangay Kagawad. Na kami sa kapitbahay. Kasi talagang kailangan iligtas muna yung buhay bago yung mga material na bagay. So in behalf sa aming punong barangay, Honorable Nick Navales, so gusto namin ipaabot. Kain na. Tabang daw. Tabang. Matabang ang panlasa ko. Pangalawa na yun, matabang. Tabang? Matabang ang panlasa ko. Nauna yung alak. Sa Paskong darating, nais ko ikaw Yaman ko na ito eh. Alam mo na. ang aking Kaya mo na rin interview. Kailan na buwan nga?
maganda daw si Tilo ng buwan. Pangarap ko'y ikaw pag-ibig. Kung ito'y panaginip, Letter B. ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko Iyo, kahit kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang tamis mong pag-ibig. At ayun po, tapos na yung was blessing. At ayun, nagpaalam na ako kila tatay, kila Kuya Noli, at doon sa mag-asawa. At may mga asikasuhin pa tayo dun sa bahay. Ano na lang naman, hapon na, alas 3 na po. At bali dyan pa sila tatay, si Papa ni Kuya Noli, si Pula, si Vince, Kuya Arnil, Mr. Teacher, nandiyan pa po sila. At ako muna yung nauna. Ay, si Kuya Gatcho pala nauna na, kanina pa, pagkatanghalian. At ayun po. At ayun, maraming salamat po sa sponsor, sa mga viewers patuloy na nanonood sa mga vlog namin at sa di pag-skip ng patalastas. At sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. At ayun po, success at tapos na yung bahay nila tatay. At safe na po sila, hindi na sila mababaha. At kung sakaling may bagyo at may ano na sila, may masisilungan na, kumbaga komportable na sila na matutulog. Hindi na sila mangangamba na magigiba yung bahay o maabot ng tubig kasi malayo to sa tubig. At yan po, at sana sa susunod na na project ng Team Paway, sana patuloy niyo po kaming suportahan sa mga viewers po. At yun, at di tayo mag-skip ng patalastas at para marami pa tayong matulungan. At sana marami pa tayong matulungan na mga taong nangangailangan na mahirap tulad nila tatay. Ayan po, uwi na po ako. At hanggang dito lang vlog nito at maraming salamat. Yun, bye-bye. At yun, tatagay-tagay sila. Kasi yun, nagtagay din ako. Ayaw kong uminom kasi dahil lang tagay pa lang ay parang tinamaan kagad ako ng alak. Kasi yun nga, hindi pa tayo nakaka-recover sa puyat. Idala ko yung panilabyanan. Magdadrive tayo, baka malasin pa. Kasi yung motor ko sira, di pa napapaayos. Siguro bukas kung magkaroon tayo, paayos ko muna yun kasi walang preno, mahirap gamitin. At yung kulong-kulong ko ay flat, yung van yung dinala ko. At may inano rin ako, may inasayaso. Ayan, bye bye, ingat po kayo palagi. Yun, love you all. Thank you. At sabay ko na sila, sila nanay, mama ni Kuya Noli, nanay Shoni. Muay, muna. Andyan sila sila Nanay Choni, kila Mary. Dumaan muna, magpapaalam siguro. Ayan, maulan, grabing ulan. At ito talaga yung tunay na blessing, maulan. Ayan si mama ni Kuya Noli. Ay, ate ni Mary. Tapos talaga ako, di pa ako nakaka-recover ng siguro yung yung sobrang puyat. Tapos inom ng malamig.
Tapos biglang umulan pa nung disperas. Sige. Ha? Nag-invite baga ako. Arayo pa nag-invite na ako. Ayan sila. Mama ni Mary. Diyara sila nakapunta ng pista. Para sa'yo daw. Uy! Salamat. Ay, may balot pa. Salamat! Jason, makatian. Sige lang. Paglimpya na sa naika. Salamat! Sabi natin, okay natin. Sige. Nayakari pa nagarawan para mauran man. Mas pilot pa ako. Kaya pwedeng mapag-uranan. O pagkara okasyon ba yan? Pas ba nga ako? Di man. Garapaninda kami. Oo, tinda. Tapos nagtabang kami ni Papang nagluto kami dalawa. Ito baloy. Tapos nagkara sa giti baga kasto. Ako na po. Inom sa tusmahag niya ako dito. Kaya di man ako kanila katatabang ko. Oo. Ay, saan yan dito tayo, no? Sige. At then nakababa na sila Mama ni Gagatcho. Nandun na. Dito na sa San Roque. Daming sasakyan kasi may sabong. Linggo ngayon. Sabungan. At lalong lumalakas yung ulan. Yung ulan na to kagabi pa to. Sakto yung dala ko van. At dito ay nabasa. Kung nagmotor basa. Ay kurado. Paus na naman talaga, di tayo gagaling-gagal. Kung lagi mauulanan. Yan, dito na sa bahay. Ayun, maraming salamat sa pabalot. Sarado yung tindahan, saan kaya? Yung mag-ina ko. Di ba ka din sa birthday yan? Kasi di bunong pinsan niya. And happy birthday! And may birthday rin dito kasi kaya umuwi na ako. Totoo na! Happy 10th birthday! Spaghetti! Moy. Yo. Ano? Amoy. Amoy. Happy 10th birthday. Ay. 10th birthday. Nagbablog ka pa talaga dito, Marjorie. Tara na tag dudulag. Hindi nga rin. Ano birthday? 10th birthday. Ba't mo bakit isa pang ba birthday mo? Tapon. Matapos naman. Oh. Kapon yung birthday niya at ngayon ginanap. At dito ginanap sa bahay nila. Auntie Mercy. Amoy. Amoy. Maulan. Ayan yung mga mga bagyong riming yan. Bagyong riming. Tapon ko ba yun? Oo, hapon. Kasagsagan ng bagyong riming yung kapanganakan nila.
Kaya ibig sabihin 18 years na yung bagyong Riming. Yan pala nuday kasad to. Yan pala kami na narado, no? Tapos nasarado yung tindahan. Luluto. Ay, tanto kaya kasi rula na nga ni. Ada yung patangin ang nakasunod ka, pre. Dali na naman yung mga para. Wala, para pala pinapos. Oh, delikado. Ayan. Beriglaan na pangyayari, beriglaan. Sari-sari ka, kuy. Sini. Laula na una ni ka. Ay, kapag video ko na una ka mo.